Yung bagdarabi sa inyo lahat, mga kakabsat, mga bunsoy, kabsat makoy again, Inday Sara BBM. Yan, nag-live lang ako ngayong gabi para kamustahin lang kayo kakabsat, mga bunsoy. Kamusta na kayo kakabsat, mga bunsoy? Nakakamiss na rin talaga mag-live. Yan. Pero 25 ano, subs na eh. Kalahati na lang. Pwede na ulit tayo mag-live. 50 na lang yan. 25 na lang. Salamat sa mga sumusuporta pa rin kay Kabsat Makoy. Yung mga nagbibigay sa akin ng advice. Baka nga daw na ano, sabi talaga ni Ma'am, baka talaga lang ha, baka pinademonetize ulit ako. Yun ulit. Pero sana masaya na sila sa ginagawa nila, di ba? Talagang may nang buburaot dito sa channel ko. Alam ko na eh. Talaga sabi ni Ma'am Ani, yan yung mga nag-ano sa akin. Huwag daw ako masyadong ano kasi, mainit. Mainit kasi talaga si Kabsat Makoy, di ba? Di mo rin mas maiwasan minsan. Pumapasok sa channel mo talaga, yayaw-yawa mo talaga. Pero hindi yun ang ano ko eh, baka binablock ang style ko kasi ngayon. Binablock ko na kaagad, di ba? O baka pag binablock ako, yung mga binlock ko na rin ngayon, mga yun, baka sila rin nag-report kay YT. Yun ang suspecha ko doon. Yung mga Iskonian pa rin, sila pa rin, di ba? Wala namang ibang mga gagawa sa channel ko nito, di ba? Pero tuloy-tuloy lang, di ba? Sana nga ma-support nyo ulit itong bagong channel ko. Pilitin ko pa rin ma-retrieve yung dati. Sana nga ma-retrieve pa. Kung talaga wala na, kabsatmak talaga. Support na lang talaga. Pangatlong ulit ko na to, pangatlong beses ko na to. Kung talagang di pinapademonetize ako, sana lumaban naman kayo ng parehas, di ba? Hindi porke ayaw nyo sa akin, ganyan kayo lalaban, di ba? Papademonetize nyo yung vlogger. I-report nyo kay YT porque ayaw nyo, di ba? Wala kasi kay Mano, talagang nilive kasi niya eh. Talagang nilive kasi niya. Kaya kitang pa-demonetize ulit. Sabi niya talaga, naka-live yan. Nagbanta talaga siya eh, Kaya yun talagang inaano ko eh. Wala naman akong ginagalaw rito, nagpa-format lang ako. O, tapos nung gusto ko nang mag-live ulit, dito naman sa notebook yung YT yung Google account ko. Pati nga yung FB account ko na ano rin, na-hack din eh. Talagang may nang ano sa akin talaga. Pero papasa Diyos na lang natin yung mga yun. Sana nga masaya nga sila sa ginagawa nila. Okay lang. Basta salamat na lang sa inyo lahat, mga sumusuporta kay Kabsat Makoy, mga bunsoy, bunsoy Yenyen, bunsoy Irish, bunsoy JL, yan, bunsoy Ilya. Makakabalik si Kabsat Makoy, mga bunsoy. Wait nyo lang si Kuya Makmak nyo, makakabalik okay. Mga kakabsat, lahat ng mga nag-a-advise sa akin, yan, si Ma'am Ali Sipcon, si Ma'am Novi, yan. Salamat po Ma'am Novi sa mga advice, yan. Makakabalik si Kabsat Makoy. Kabsat Mak muna. Yan. Sana nga magtuloy-tuloy na itong Kabsat Mak na to, pangatlo na to eh. Huwag nyo naman kasing lumaban naman kasi kayo talaga ng parehas, di ba? Huwag ka kasi kayong pikon, di ba? Yun ang kasi yung mali sa inyo eh. Porque naano nyo, di kayo makamove on, inaano nyo, dinadala nyo sa, ano yun, sa siraan ng channel, di ba? Wasakan ng channel, di ba? Pangatlo na nga itong ginawa ko ngayon eh. Pero sana pa rin nga ma-retrieve, baka kaya pa lang. Yan. Salamat na lang sa inyo lahat. Ma'am Ani Sipcon, Kabsat Diana, Kabsat Charmy, yan, Ma'am Nobi, salamat po sa inyo lahat. Yung mga vloggers dyan, Kuya Perenal, Kabsat Daddy D, Kabsat Robert, Kuya Edwin, yan. Lahat kayo, Kuya Rizal, yung mga, sabi nga ni Ma'am Ani, ang ano kasi dyan, ang nakakahinayang din yung watch hour mo. Yung subscribers naman, babalik naman yan eh. Yung watch hour mo kasi talagang problema dyan, 4,000. Mag-4,000 na nga talaga ako eh. Ginawa na naman nila ulit na ganun. Ganun din ako noon, nakaraan. Ma-achieve ko na, naka 4,000 plus na nga ako noon. Na-achieve ko na nga eh, 4,000 plus. 4,200 na noon, nung nakaraan, yung Kabsat Makoy. Hindi yung Kabsat Makoy vlog ah. Yung Kabsat Makoy, yung yun, 4,200 na yun. Tapos, pero ang subscribers talagang 200 pa lang. Pero umaangat na siya eh. Tapos pinaganon nila. Eto na naman. Ginanon na naman. Hayaan natin. Basta move on na tayo, di ba? Basta babalik si Kabsat Makoy, di ba?
Magiging political vlogger at travel vlogger pa rin tayo. Hindi naman magbabago yan eh. Basta salamat na lang sa lahat ng mga nakasupport lagi kay Kabsat Makoy. Ingat at God bless sa inyo lahat. Mga susunod na linggo, hopefully, maka 50 na tayo. Makaka-live na tayo ulit. Ratsyada na yan. Salamat sa inyo lahat, mga kakabsat, mga bunsoy. Pansamantala na naman ako na mahinga. Si Kabsat Makoy, di ba? Kahit naman wala ako, marami pa naman mga BBM vloggers diyan na tunay, di ba? Yung mga hindi peke yan. Mga naniniwala kay Apo BBM, kay Inday Sara. Yan, babalik si Kabsat Makoy. Yan, bye-bye kakabsat. Ingat at God bless. Ingat at God bless sa inyo lahat. Support lang ulit kay Kabsat Makoy, mga kakabsat, mga bunsoy ha. Bye-bye. Inday Sara BBM 2028. Bye-bye. Ingat and God bless.